Magkano yun? Mag-40 ito ngayon. Tawad. Alright, good morning everyone. It's Wednesday morning. Tama ba? Oh, Wednesday morning. December 30th. Almost. Anong oras na? 6 AM na, sakto. Tayo mag-run ng konti. Guys, lakad-lakad tayo konti. Warm up. Medyo hiningal ako sa bike kanina. Nasa 13, almost 14 kilometers mula sa bahay. Tapos after ng walking, tatakbo tayo kahit mga 3 kilometers lang. Pampapawis lang. Wala pa yung mga kasama ko, na-flat yata sila boys. Na-flat yung bike. Yung bike na-flat. Baka kasi kailangan na magbawas ng timbang. Joke. Kasama ko mga mo guys. Kasama ko idol ko. Idol. Hirap takbo. Ayan. Ayan Sir Jason, oh. Atlet ang puyat lang malakas. Mag-ano yun? Mag-40 ito ngayon. Matubok lang. Ako, ano lang ako? 2. Nawala yung 40. 2 lang. Hindi niya saan panahon dumami yan. Maganda. Malig. Atlet ang puyat lang malakas. Atlet pa rin hindi puyat. Ano sa restart sir? O, start na ako. 5.05 yata. Nakataka kanina. Ako pa, hindi akong 20 dito. Guys, so nakaharang yung Sir Jason. Naharang. Nakaharang pero hindi susuko. Maharang pero hindi susuko. Dito lang lakas. Sabi ko ang pangalan, Supremo! Lakas Supremo. Ayun guys, katapos mag-run. Nakasabay ko si Sir Jason. Lakas niya. Labas lahat ng pawis. Ang ganda ng sunrise. Kasi medyo cloudy. Asa kaya sila praise? Tapos na ako mag-run. Gabi umuusok yung katawan ko. Hindi kita ba? Umusok yung balat ko. Ano lang tayo, rubber shoes, flats, t-shirt, short, casual rides ngayon. So yun, shout out sa inyo lahat. Lakas talaga, lakas. So Jason in the house. Hindi pa rin pagod. Ayan sila priest. Nalate sila. Ay no, napano kayo? Nag-ano ka? Nag-meeting ka? Nag-admit ka? Ito nga pala yung mga naplatan guys, oh. Guys, pauwi na ako. Hindi ko sa mga sabayan, late na. Ano mo Sir Jason eh, hindi ba tumitigil? Sir Jason, tama na eh.
Pauwi na ako yan, sir. Hindi pa rin huminto yung Sir Jason. Tara, uwi na tayo. Pasok pa ako sa work. Let's go. Ayun guys, so pauwi na ako. Naplatan pa ako sa harap. Gulong sa harap. So, ayun. Epic. Woo! Guys, so repaired na ulit yung bike natin after ma-flat. Tayo uwi na. Woo! Epic. Pauwi na ako guys after ma-repair yung ating bike na flat sa harap. Hindi ko lang kung nangyari. Buti meron tayong dalang interior saka tools. Kaya lagi kayo magdala ng tools. Let's go. Pauwi na ako guys ha. Thank you sa panonood.